Ayon sa pagsisiyasat, ginamitan ng luhika, walang konsyensya at mahika. Ating alamin ang kwento ng isang content creator. Natutulog lang pero kumikita ng halos 100,000 piso. Uy, lipat na tayo ng trabaho. Oo nga. Sa kuha ng kanyang Facebook Live, kitang-kita na natutulog lang si alias Marnie mula sa Cavite. At unang live pa lang niya, umani na agad ito ng million views. Kung kaya't dito na nagsimulang gumawa si Marnie ng iba't ibang pakulo sa kanyang mga content na siya ay natutulog. Sinubukan na niyang matulog sa loob ng CR. Ang lumi ng CR. Sinubukan niya na ring matulog sa labas ng bahay. Natulog na rin siya habang naka-live sa gilid ng kalye. Subalit, siya ay sinita ng pulis. Natulog na rin siyang naka-live na suot-suot ang costume ng superhero. Maraming nagsabi, magtrabaho raw siya, hindi raw dapat maging tamad. Sa tingin nyo, kayo ba? Ano ang maging content nyo? Suggestion ko lang kay Marnie, pwede rin siya matulog sa loob ng Sogo. Sino? Ako? Morning call! Morning, Teens! Kaloyal! Feel good morning! Sa 2024. At ngayong February 8 ay kasama niya na ang cool na Uncle Dago! Ayaw cool! Bata pa cool! Ayaw cool! Bata pa cool! At kasama rin ang hot na tita sa balat ng radyo, walang iba. Yummy at 40, Tanya Chinita. My chinita, girl, my chinita, girl. Thank you, Col! Yun nga po, Thank you, parang Tits. nga na-realize ko ay may bago na tayong... Oo, salamat Manggas. Si Oo, Manggas. thank you, Mangga. Salamat sa iyong report at Oo. sa iyong mga CCTV footage. Yes. Yun. Salamat, Salamat Manggas. sa CCTV mo. At dahil dyan, naisip namin may bago na kaming isa sideline ni Oo. Uncle. Pagkatapos ng Love Radio, tulog. Tulog na. Tapos ilalive lang. Ang Live mahirap, na? alam nyo sa mga lalaki, ang problema sa inyo, nagkakamot kayo ng itlog out of nowhere habang Uy! tulog. Pero mas trending yun. Pwede ba ako? Kumakabyo kayo, di ba? Pagtulog. Naginip kasi ako na nag-drive ako eh. Kaya manual. Manual yan? Ano ba Manual. naman yan? Manual kasi yung sasakyan na Ano yung sasakyan mo, minaniho ko. Mangkanor? Kala ko, Lexus yan, di yan. Remote lang yan. Lexus, Sensor. pero pinalagyan ko ng manual. Para makakambyo ka. Siyempre. Mangkanor, di mo na kailangan yan eh. Bakit? Kasi mayaman ka na, ba't ka pa magpa-Facebook live nang natutulog? Oo nga. Sabi nga din sa itong, grabe no, around 100,000 Sorry. ang monthly niya. At alam mo ba, pahabol lang doon. Kasi, nagtrabaho si Marnie sa isang shipping company. Nag-resign siya para mag-focus na siya sa pagko-content na natutulog lang siya. Oh, 'di ba? Naka-costume superhero. Ikaw ba? Given a chance na matulog ka lang, anong outfit check ng isang Tanya Chinita? Usa talaga sa TikTok yung live tapos natutulog. Ano? Outfit ko, Disney princess pwede? oo, tapos Sino dun? Disney princess na maikling Tinkerbell, para nakabra lang, tapos palda lang. Pwede tumabi habang natulog? Disney princess ba si Tinkerbell? Basta Disney princess! Basta lahat ng... Si Tinkerbell. Pwede kong
Peter Pan yan sa Peter Pan. Kaya nga, pwede kong iba-ibahin Mang Kanor ang Disney princess. Basta shorten yung skirt, tsaka dress, tsaka cleavage. Para may iba, no? For Oo. example, Cinderella cut, pero sexy na Cinderella. oo. Or Makita- Rapunzel. Buhok plunging neckline dapat. Pwede yung Rapunzel. Buhok lang ang nakatakip. Oo, tapos mermaid, buhok lang yung takip. Yung ganon. Para mas marami. Ay, naku, diba? yung mga kaluyal na dumaan. Iba yung tinginan. Naku, alam mo, Tits, Chuck, napapatok yun. Nung Diba? tutulog ka, Gusto tas ko gano'n. yan. Oo, maraming manonood sa'yo na Correct, nagla-live ka natutulog. correct. Pero yun ang nakakatakot, baka may mga mannerisms ka or may mga extracurricular ka Oo. habang natutulog. Baka, Diba? siyempre, di mo alam eh, tulog ka na eh. Tsaka Kakamot. bukang-bukang ka. Oo, nakanganga, tululaway, Oo. kahit ano pa, di ba? Di mo di ka kabantay Pero ba? congratulations sa content creator na Oo. yan. Dahil effortless ay na kumikita siya. Wag na natin kontrahin na Tamad. tamad, magtrabaho ka. Yun Parang na nga yung one trabaho tamad daw. niya eh. Oh, inggit lang kasi tayo. At in fairness, napaayos niya yung kisame nila Oo. dahil dati nakatarpulin lang daw. Ang O, di ba? tamad, kung matutulog siya, hindi siya magla-live. Oh. Nawala talaga isang kita. Oo, Yun yung tamad. nainggit kasi tayo. Kasi pumatok yung content niya eh. Pero yun lang, Tits, kasi may mga risk din. Like, natulog siya sa bangketa, sinita siya ng pulis. Wag kasi Akala doon. kasi homeless siya. Wag kasi doon, Oo, Col. diba? Wag So, kasi doon. yun na nga. Kumbaga may mga risk din na, Matulog ka sa piling ko. Uy, pwede rin i-live yun. Pwede! Ayan. Maganda rin yan, no, na iba-ibang costume yung susutin. Ngayon, naka-Superman siya. Next time naman, Batman. naka-Batman siya. And then Robin, and so on. So, actually, yung pinakita sa akin, naka-Spider-Man siya. Superhero. Yeah, nice. Gusto ko yan yung mga bakat-bakat spider. Kaya naman pala. Oh. Siyempre. Pero, ano nga eh, ang daming nag-comment, ang tamad. ng vlogger. Hindi, ng superhero. Ng Spider-Man. Alam nang may humihingi tulong, hindi man lang pumunta. Yung Spider-Man. Hindi, yung vlogger. Diba? Tulog nga eh. Yung vlogger. Yung Spider-Man. Sabi niya, "Psh!" May sapot na lumabas. Hoy, maniwala na sana ako. Meron lang, psst, parang national irrigation. Pwede makita yung dam? Pwede. Psst. Tapos lumabas yung spider web Ni Spider-Man? nung vlogger. Ay! Diba? Galing naman ng Hindi, kasi costume ano niya. siya, ng Spider-Man? Ng vlogger? Ay, nako. Sumali siya sa sa cosplay. Si Spider-Man? Yung vlogger. Ayun. Ano ang tagline ng Spider-Man? Ano siya? Man's best friend? Ano ba siya? Aso pala. Uy, ginawa ka sa Spider Dog. Neighbor, ano? Your friendly neighbor. Friendly neighborhood. Your friendly neighborhood. Si Spider-Man. Yung vlogger. Ay, mabait naman talaga siya sa kapitbahay. Yung vlogger. Si Spider-Man. Diba? Gusto ko kasi nung Avengers Infinity War, nanotech na yung costume niya. Ni Spider-Man? Nung vlogger. Sosyal. Diba? Syempre, Napagawa na niya yung bahay niya. nung vlogger. Ni Spider-Man. Anong bahay niya sa loob ng CR? Yung pag di ka makaligo, di ka makaligo kasi andun siya, gumaganong. Spider-Man? Gumaganon. Maniwala na sana ko kasi gumaganon-ganon si Spider-Man. Gumaganon-ganon. Bisaya ba si Spider-Man? Gumaganon-ganon si Spider-Man. Pagpasok mo na CR, imbis mag-James ka na ganon-ganon si Spider-Man. Hindi ka na maka-James. Huwag ka kasi mag-ganon-ganon ni Spider-Man. Ay, nako. Ang tigas sa ulo ni Spider-Man, pag-ganon-ganon. Pag-ganon-ganon ka talaga. Huwag na mag-ganon-ganon, ha? Ay, nakasalamat sa mga ganon-ganon tuloy. Mga kabisyong kaloya dyan. Thank you sa inyong pagsama. Talaga, Mang Kanor. Nalaway ka sa tawa. Siyempre, nakakatakot naman talaga. Mag-share na share ka na.
Tapos pagpasok mo doon si Spider-Man, gumaganon-ganon. Talaga, uurong talaga yan. Ano nangyari siya? O mag-share ka na, hinabaka ka na ni Spider-Man doon, nagganon-ganon. Ay, babati ko lang ng... Sige, tama ba yan? Uy, naihina. Mag-share ka na, nakabang na si Spider-Man. Magpaganon-ganon. Wala, ganon-ganon. Babati ko na happy birthday ang aking mahal na AirPods, Papa Joseph, Arindaw Senior pa. We love you, I love you. Happy birthday! And mag-enjoy ka sa birthday mo, ha? Basta dito lang kami para sa'yo. Pa, andito lang, Papa na tuloy. Uncle, andito lang kami magpaganon-ganon, ha? Sa birthday mo. Magsuot pala ako ng Spider-Man, tapos sabihin ko si Papa mo, Uncle. Charan! Ganon-ganon. Happy birthday! Susunod na, tambalang! Ikaw, Liala! Ang pero yun. Sila na naman ang susunod para magpaganon-ganon sa inyong lahat, okay? Daghang salamat mga Grab drivers, road warriors natin yan. Thank you po. Thank you, Uncle Noriel, Ate Lorna Orlillera. Salamat sa inyo mga mananahi, mga drivers, pahinante, konduktor, inspektor, passenger, manager, hostess, pasahista, security guard, labandera. Mga taga City Hall dyan sa Bacoor, thank you so much. City Hall sa Pasay, salamat. Salamat din. Mga nasa Yes, ospital, salamat sa inyo Salamat tanan. po. Kasama nyo, hot na tita, Tanya Chinita. At kul na angkol dagoy. Featuring Mang Kanor. Siyempre, pag ganon-ganon. Dito lang sa Station Number 1, ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning!